Agoy. Manahalig sa ako dyan. Tungkol ba ka ba di sa lato-lato? Lato-lato na di. So bakit yung binana ko lato-lato? Magkada rin ang tula! Sabi yung talabi eh! Sabi nag-angki mo din pagkada rin ang tula pan lato-lato. Ay, tiro nagkakakuhan ang sa tuyang mag-agum sa ay mag-agum sa tuyang agum sa pagbulay. Yung gayo ka, Made. Sindana nga ni Gud ang mag-agum. Tapos minasa na makaibalan sa bulangan. Ito ka ang ganyan mahal sa harong si agum. Si agum mahain. Bang ko, Made. Si agum mahain. Ay, talayas, Made. Oh, magkaibahan ito, Made. Di ka na naman dumana sa Made. Di problema kung maray madita. Kuya, manok na sila pirma ang kapot. Ara mo madi sa agum ko. Ay, ang manok ka iyan ho. Pig, pig, duduyan-duyan. Pig, kadurog-durog. Ay, ayun, madi. Ah, si Padima. Tigarapi yap. Ay, itayo bagang makakulog na bagang maray sabot madita. Imbis kita ang rapi yapon, kita ang iduin-duin. Yung gayo ka, Made. Na madi. Sabi ko nga ni Kipadimo, sindala lang lugod ang magdurugan. Sindaman baga aldaw banggis. Aldaw banggis mo sa nang sindang mataybahan. At ay tamadi. Nang bangki padinin do. Ay tasi padi mo. Tigpapaturog kan din madi sa irarom kang kulong kang manok. Ay ta magreklamo madi, magreklamo ta syempre mairipotan. Ay ta uyon pa madi. Pati ikan. Haring Iya si madi na supog man ako sa imong madi. Ado ang parong mo nang sarukaman nga ning maampo. Ayun na ako nga agum tanani. Tigdudururok na ang O kaya man, hindi mo ako pag para sa salaman ang parong takaya. Yung nga na yan, madi ang pigpipiyan ko, tapos dudurulagan pa. Marang ko nga sa bagay, di mo na ako dudulagan, tayo sarukaman. ikaw na sa langaning duwang maibanan ang mga agum tain mo na sa nang magkaibanan. Nadulagan pa. Yung nga, kaya ano ko madi, kay ano do ang ano ka ini? Parehas kita madi problemado, di ita man yan maresolve, maripang magdumang kita ka mading bikray sa kaka. Baka yaon duman si mading toxic ka pa din mading yaon. Hagad-hagad lang kitang advice. O sige naman dita. Nagkukurulog na ang bangs ko kaya ako. Ako madi ang Hindi naglalaba ang bangs ko. ako madi ano, Nauna mahali ano ning may piso na ta. Sige ang rubong stress na kaya ako. Madi. Musa kita ta. Narig ampot mo madi. Gabayain na yun, Madi. Amang bublo na maray ko. Madi! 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 May problema kami. Ay, honey, Madi. Madi! Ano ba yung problema nito, Madi? Uy, ini Madi. Solusyon ang buhay ni Madi ninyo. Ano ba yan? Ang problema? Storyahay daw kami. Hindi na pati magkadudrong ang mga lago nindo. Unta. Ayun nga ni Ranos Madi. na baga ka ayan. Ayun nga ni mga Madi. Kawasa kaya ang mga Madi. Mga agumi. Ay, si mga agam nindo. Hala, ano daan na yan ito? Si Agong ko kaisa kasi Agong niya nagkakakuha na mari kang pagbulang. Ayun nga ni mga Madi. Ay, grabe nang mari ang pagkaan. Dali na sa nang manok. Aldaw banggi. Ano banggi? Ay, sabihan ko ka mo. Kung ako sa Indo, ay kung sa parte ko. Tuugor noong kuya mga manok na gibuhan Indo. Gusto ano na? Masakit Ano madita. ba madiraot man ang advice mo? Ay, iyo. Buto kanin Masakit ang Agong ko. Ano?
mati kong nasa kong pagkamuok. Pwede akong gulgang kay itong madita sabing grabe ng mali ang pagkuhin sa manok. Garong nahulog na si pagkamo sa manok. Niribay na sana ko madi sa manok. Tagaltok. Gusto yung sinasabi nindo. Targitagay kita. Baga madipali-hali lang. Naka-advise ka baga madi karon may kailangan man ni. Ansa diri. Naman si Made. Kaya nga ni tatabang pagkamundua tama tagay-tagay. Siyempre maaanuhan man kamukha sa muyang pagngiri. Sabagay. Sabagay. Naisipan ko man nga ni Made. Sige naman. Umigdi kang pakabuno. Tadalhan mo kami ng dikit ng ano. Mabakal kami ng ginima. Mading toxic. Sa ibang din. Ano bunuanan yung mga Made. Marig ba tangkilo naman ang isip? Tatampay ko nagpupurulog na. Ang pagsubat ni Made Tiriko na. Oo, yun nga ni Madi. Tiriko na talaga yan. Unat-unat ko na sa nga ni Madi. Kasi pa din yung permila sa nang teko. Titistingon tayo mading advice din doon sa Madi. Mag-effective man daw yan, Madi. Namapos yan pagkulang ang mga... Lamang yung kaduro diferensya. Sabi ko sa iyo. Sige naman, di ba? Dumana Kurawang kita. ang may pata. Ngayon pa mang pati kitang aniraong baad. Sagod bulutan ang dagos? Oo, Hindi ka mo. Kurawang mayo pa si mga abong tata. Sige, matawang amay pa. Gulan tayo doon mga gantok. Hindi sa kami mga Manila. Mag-advise din yung mga Pagbalik urat. sa nakamutab Sa naman gagawin yung makasabaw. May mo din napatawa naman sa advice na dumo sa duwatang madihon ito. Sulbudo ka. Pati pa na makakagad ako ka. Wagag sunda. Kakagay ka. Ay, baka naman. Kaya advise yung mga madiko. Kasi mading ko. Madi! Ano Madi? Ano ka man Madi? Si Mading Lukrit! Ano? Ato si advice din daw. Anong nangyari? Ika, dahil pa sa nangani napupuno. Ito pa sa nanganing manok niya. Ay ta. Tapos? Oh, naanggod si Pati si Pati. Ay ta. Ay, Makaya akong sabi si Mading Lukrit mga Madit. Ito yung nanugalog na gayon. Inanog? Ay, sabi na, kaya pala habo-habo ito yung si Mading Lukrit. Ay, yun napansin ko doon sa ako. Araw pala yung gato agong niya. Ibaman maanggap Ay, sabi na. Pero namuyaman ba ka? Namo yan, naraot pa niya ni Lukrit. Ako, ay tapagali ko duman o inda sana. Day ko sana aram ko ano nang kamugtakan ni Mading Lukrit. Ay, Kabangan siya man ito makahira ko. Damay ako duman ko. Dahil man daw, kita bawal duman. Mag-agong magkaya. Oh, kung araw na mga ni kay Tuyo ka mo man ang nag-advise kaya. O kung siya naman, kung siya man daw. Dapat talaga Ay, duman man kita ta. Matita ba ito? Mga Madi, makahira. Ika, nata. Kaya nga nagdalagan ako hindi padali sa inyo. Tabaan naman. Marisipera na. Kamu man ang may sala. Kamu ang nag-advise. Sige na. Salamat, Madita. Nag-ano ka mo? Ay, ang gaspar talaga yung talagang mayo ng pagkamot lamang sa nilibay na ako sa gamal ito. Ay, tayo magtutura! Ay, grabe mari ang ano. Kakulungan kong butsi. Ano sabi Madi? Ikulong ka sa kulungan kang manok. Iba nang dipunin. Ano manok? Turak-turao ka na. Madi, Madi. Pwede mo na nga ginakod na nga. Nagtutuk-turao. Nagsusunod. Ay, daima. Ano dai doon? Oh, ayan na. Nagtutukturok na baga ako. Yung nga ni Pighala. Kaya nga ni subag-subag ko sa iyo nag-ano. Nagtutuk-turao. Baka man lang gayon. Ano naman yan si Pati? Hindi ako nagsusubong Madi. Kulang na sa Ay,
Agsusuba man gayud ini si Madi.